Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Hindi ko alam kung saan at paano ko sisimulan ang sulat ko, pero isang bagay ang sigurado. Kailangan kong ilabas ang saloobin ko. Kailangan kong ihinga dahil pakiramdam ko, sasabog ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Pia. At ito ang aking kwento. Nakilala ko si Brian sa isang bike group. Magaling siyang makisama, maalaga, maalalahanin, at masarap kasama. Hindi siya mahirap mahalin kaya sa loob lang ng 2 buwan, bumigay ako. Nagsama kami sa iisang bubong. Pareho kaming may bitbit na nakaraan. Ako isang byuda na may 3 anak, siya naman hiwalay at may 2 supling. Pinilit naming panindigan ang bagong simula pero hindi pala lahat ng bagay kayang takpan ng pagmamahal. Nang bumalik ang mga anak ko sa Baguio, napilitan akong umuwi. Para hindi kami magkalayo ni Brian, lumipat siya sa amin. Palihim nga lang dahil hindi siya tanggap ng mga bayaw ko. Sa kasamaang palad, sabay kaming nawala ng trabaho. At para patuloy na maitaguyod ang pamilya, pumasok siya bilang tagabantay sa isang bike shop. Sinubukan ko namang maging kahera sa katabing tindahan pero hindi ko kinaya ang pagod kaya nagdesisyon akong huminto. Sa puntong ito umeksena si Avic. Mula nang dumating siya, hindi ako mapalagay. Sumasama ako kay Brian tuwing Sabado at napansin ko ang kakaibang tinginan nila. Nasundan ito ng mga buradong chats at mga palusot. Unti-unti, nawalan ako ng kapayapaan. Isang gabi, nilagyan ko ng tracker ang cellphone ni Brian. Ay, paano yung tracker? Doon ko na lamang pumunta siya malapit sa bahay ni Avic. Kinumpronta ko siya pero sa halip na magpaliwanag siya pa ang nakipaghiwalay. Umalis, pero bumalik din. Ganun lagi ang eksena, aalis, pero sa akin pa din uuwi. Isang gabi, sinundan ko siya sa trabaho. Doon ko nahuling hinahatid niya si Avic pa uwi, kasama pa ang anak nitong babae. Hindi ko na kinaya. Sa sobrang galit at sakit, pinost ko sa Facebook ang buong nangyari. Pagkatapos nun, tuluyan na siyang nawala at hindi na bumalik. Naglakas loob akong kausapin ang kanyang legal wife at nalaman kong hindi pala biktima ng pang-aabuso si Brian gaya ng palagi niyang sinasabi. Iniwan niya ang orihinal na pamilya niya dahil sa isa ring babae. At doon ako natauhan. Hindi ko na kailangang umiyak. Hindi trahedya ang pagkawala niya. Pagliligtas yun sa akin ng Diyos para maiiwas ako sa taong hindi ko deserve. Hanggang dito na lang po muna. Alam niyo po, gumaan po ang loob ko habang sumusulat ako sa inyo. Lalo na po siguro kung mabasa po ninyo ito sa ere. Kung mangyari po, maraming salamat. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Pia. Pia, okay ka na pala. Wala Okay kaming na pala, gagawin. wala pa palang issue eh. Let's go, Pia. Alam mo, Ayan. ang dapat, Pia, sa halip na pag-usapan natin yung pinagdaanan mo kasi ayos ka naman, sa tingin ko, mag-set na lang tayo ng samgyup. Yan.
Kasi ayos ka naman pala Oo. di ba? Well, good to hear Good that. to hear. And totoo naman po, mga kabisyo, na rejections are actually redirections. Redirection, tama. Totoo yan, na everything truly happens for a reason, even the bad things. Kasi meron po tayong natututunan dito at meron pong dahilan kung bakit talaga kailangang mangyari. And I'm sure sa buhay po nating lahat, meron tayong masasabing, kaya pala nangyari itong bagay na to sa akin kasi ganito pala ang mangyayari. Totoo. Or ganito pala ang dapat. Yes. Diba? So buti na lang din talaga, observer ka, yung naramdaman mo na si Avi kay isang threat. Correct. So hindi ka rin basta-bastang sumunggab or nang sumbat ng hindi ka naniniguro, kaya nag-tracker, naghanap ng ebidensya. Naghanap ng ebidensya, ganyan, sinundan, ayan. 'Di ba? Hanggang sa napatunayan, kinausap pa yung legal wife. Sa tingin ko nga pwede kang magkaroon ng career sa NBI. Yan. Investigate. Totoo. Tayo ka ng detective Private, agency. correct. Private detective agency, pwede, why not, 'di ba? Pero alam mo, dito ako na-amaze at ito yung gustong-gusto ko na yung mga tao na nagdidesisyon sa buhay na data-driven. Hindi lang basta sa mga sabi-sabi, Correct. sa mga kwento-kwento. Kumbaga, Tama. maghahanap ka ng data. Ano ba sinasabi ng mga facts? Correct. Bago ka maggawa ng decision mo. At thumbs up din sa'yo, Pia, kasi may mga tao kahit nandyan na yung facts, nandyan na yung data sa harap nila, Nagbubulag-bulagan. dahil nga mahal na mahal, Correct. baka magbago pa yan. Totoo, 'di ba? Pwede namang magbago. I mean, example ka doon, Diego. Totoo naman. Example tayong lahat. Yes. Tayo na sabi ko nga sa'yo, isang perfect example yung kaibigan kong walwalera dati. Ngayon, may gapatak lang na beer na inumin, nagkaka-gout, di ba? Hindi ko akalain talaga magiging ulirang ina sa kanyang 4 na mga anak at naging single mom pa siya. 'Di ba? Samantalang dati ayaw ng responsibility, 'di ba? Pwede naman talaga ding mag-change. Alam mo 'yun na character development is real. Pero meron din naman talagang hindi talaga nagbabago. Ayan. Kaya dapat alam mo kung kailan mo nakikitang meron pa tong pwedeng magbago sa talagang toxic na talaga siya. Parang si Brian. At dahil hindi mo nabanggit, Pia, yung edad mo, definitely ako, ina-assume ko na medyo mga around 50s, mga ganun. Kasi Tatlong anak. 3 anak. Tapos, di ba, parang... Hindi ko sure. Hindi ko masabi kung Hindi mo binanggit yung edad mo eh. Ganto, magkita tayo sa Samgyup, ikaw yung taya, para alam namin yung age mo. Okay, malinaw ba, Pia? Tapos, pwede rin magpadala. Ayan, MBC Building, Vicente Soto Street, Pasay City. Kung Ayan. ano man yung Gcash. papadala mo, lagay mo yung information. 32 na ako, 58 na ako, ganyan. Pero isa sa nakikita ko dito, may pattern si Brian. Oo, meron. Mahilig siyang pumatol sa may mga anak na. Ayan, correct. Totoo. Kasi si Avic, may anak na babae. Diba? Kahinaan niya yung may stretch marks. Kahinaan niya yung may kamot. Gusto niya yung may kamot. Gusto niya talaga yung pusunin, ganyan, 'di ba? Bukod doon, 'di ba, ang pattern niya is mambabae. Kasi yun yung 'di ba na nalaman niya dahil sa asawa ni Brian, sa legal wife na ang press release niya na inaabuso siya. Yung pala siya pala nagloko. Correct. O, diba? Tapos ikaw din mismo, naranasan mo din siya. And hindi sa mga ganitong pagkakataon, hindi ko sure kung mananatili siyang toxic or may chance pang magbago. Hindi ko din alam eh. Nung nahuli si Brian, siya pa yung galit. Nawala. At saka siya pa yung galit. Tsaka bigla na lang siya nawala. Hindi na siya hinabol. Ganito kasi. So, talagang... Confirmed! Player si Kuya. Player talaga si Kuya. Yun naman talaga ang tamang confirmation dyan. Well, diba? good for you kasi again, nakita mo kaagad at hindi yung iba talaga naaawa ko dun sa mga naghahabol-habol. Oo, diba? Totoo. So, yung mga ay nako, kaya ang hirap talaga niya mga rason ng paghihiwalay pambababae. Tapos kailangan mo magmakaawa kasi ayaw mo nga masira yung pamilya. Ang hirap din talaga. Kaya eto na naman ang isang paalala. Bago ka pumasok, bago mo ring ipasok, bago rin magkabaon-baon, 'di ba?
Pag-isipan mo talaga muna. Promise. At siguro isa sa mga pinakamaganda, kung meron mang papasok sa buhay mo, dahil byuda ka naman eh. Correct. It's your right. Importante, i-involve mo muna yung pamilya. Papakilala mo na, may nakilala ako, okay ba sa inyo? Correct. Ayan. Para sa gayon, at least makilatis muna nila. Tsaka mag-imbestiga din. Tama. Ito yung perfect example kay Pia. Nung nag-try siya mag-investigate, may mga nalaman siya. May mga facts, may data siyang nalaman. Nung bago mo nakilala si Brian, di ba? Na-fall ka lang in 2 months. Ayan. Nagsama pa kagad in 2 months. Kaya nga eh. Di ba? Dahil sa bike group. Ang rupok-rupok. Di ba? Saan ba kayo nakakarating pagbabike niyo? Ay, alam na this. Di ba? Nakakaloka. Sana naman kaya lilipat na group si Brian. Kaya tingnan mo, ganyan ang kanyang pattern ng bababae, naghahanap ng mabibiktima, titingnan kung sino ang papatol, di ba? So next time, hindi ka na talaga dapat maloloko, Pia, kasi magiging mas wais ka na. Baka nandun na naman ngayon si Brian sa group chat na na single mom and single dad of the Philippines. Correct. Alam mo, may chat group na ganyan. Wala naman sigurong masama kung may group chat na ganun. Pero may mga asawa, yung mga hiwalay. Meron mga asawa talaga. Nagkikita-kita sila doon, tapos nagiging sila. Yun lang. Diba? Totoo. Paano mo nalaman? Sinong friend mo si Splukbo? Ayon sa kakilala ko. Sinong kakilala yan? Nabanggit niya na dahil hiwalay siya sa asawa niya. Hiwalay as in hiwalay talaga. Buhay pa yung asawa. So, tapos pumasok siya doon sa group chat na yun. Kwento-kwentuhan, doon niya rin nakilala yung naging karelasyon niya. Ayan. Nahiwalay din sa asawa. May grupo pa lang gano'n. May grupo ng gano'n. Nakakaloka. Sa nandyan si Brian ngayon. Tingin ko. Naghahanap ng mga, sino dito yung single na may kamot? Diba? Kasi kahinaan ko yung may anak na 3. Yan. Nakakalurke. Wag na natin pansinin si Brian kung ano man yung mga consequences of his actions. Tama, Pia. Talagang it's on him. Focus na lang sa family, Pia. Correct. May enjoy mo pa. Tsaka tatanda mo, Pia, hindi naman sa relationship sa ibang lalaki yung matatagpuan mo yung fulfillment or pagiging buo. 'Di ba? So maaaring may mga times lang talaga na nalulungkot ka. It happens, 'di ba? Alamin mo kung ano yung happy triggers mo para hindi agad na kapag nalulungkot ka, ang basic na reaction would be maghahanap ng lalaking magpapasaya sa akin, 'di ba? Alam mo, Pia, the best thing to do is find your purpose. Ano ba ang dahilan? Purpose ko sa buhay? Diba? Ano bang pinaglalabang ko? Bakit ako nandito? Ang isa nakikita ko, motherhood. Pag nakita mo yung purpose mo na yan, tingin ko hindi ka na maghahanap na kasi pag nakita mo pagiging mother, like for example, so eto pala yung so yung oras mo, ibigay mo dun sa anak mo, mai-enjoy mo yan eventually. Hindi ka makakaramdam ng maghanap ng kakamot sa iyo. 'di ba? Ng kakamot sa iyo, 'di ba? Magpapainit sa iyo. Ayaw natin ng mga laging ganoon, tas ang ending hindi masyado mag-iisip. Correct. Para lang may kumamot, 'di ba? Yun yung kaya tayo na didiskaril eh. Kasi feeling natin ang pwedeng magpuno ng kakulangan laging in a relationship. Paano kung toxic naman talaga siya? Totoo. Diba? Pero again, we're happy for you na you were able to let go. Sabi mo nga, diba, ang paghihiwalay ninyo ay hindi isang trahedya. Maganda siya. Maganda siya. Ibig sabihin, alam mo talaga na nilid ka ni Lord to the right path. Actually, ako na-surprise ako sa kwento ni Pia. Kasi, bakit? Diba, yung umpisa, akala niya, as in talaga, akala ko nandun siya sa sitwasyon ngayon na talagang halos diba, mawawarak na siya. Pero yung ending, nung bago magtapos na, okay naman pala siya. Siguro nawarak din talaga yung pagkatao niya dahil sa kanyang na-discover, diba, nakakalungkot at masaklap din talaga nga makadiscover ng pambababae at panluloko, diba? Pero ang importante nakabangon kang muli. Ayan. Yan. Actually, hindi niya need yung advice natin. Nagkwento lang siya. Nagkwento lang siya. Tapos kami, hinimay-himay lang namin sa bida-bida. Sa bida, himay-himay, di ba? Kasi baka naman sabihin mo, gumaan yung loob mo na sinulat mo to, tapos gusto mo mabasa sa ere, tapos hindi namin pag-uusapan, di ba? So, pinag-uusapan din namin. Yun kung minsan, di ba, ang mga kwento na kailangan lang may makinig. Yes. Hindi mo kinakailangan magsalita. Basta may makinig lang at may ilabas mo lang, okay ka na. Di ba? And totoo yan pag may nagbigay po sa inyo ng nag-open up, tanungin mo sa kanya kung
Kailangan mo ba nung advice ko o gusto mo lang may makikinig sa'yo? May makinig lang, oo. Kasi pag may nakinig lang sa'yo, okay na minsan eh. Gumagaan na eh. Tingnan mo, in the case of Pia, di ba, isinulat niya lang. Hindi nga siya sure eh. Minsan kasi yung mga advice, yung pa yung mga sulsul eh. Oo, sulsul. Mga pampagulo. Mga panira. Tama. Oras natin, 1:39. Ako buong kumikinang naulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Ayala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This